pan yan ng ating mga ano, ng, ano man tawag, creative team. Hindi, hindi Multimedia team. Ayan. So, ano nga ba yung Father's Hour? By the way, baka po tanongin ninyo, ha? Meron po akong ubo tsaka sipon. Kasi nung, kailan ba? Thursday night ay biglaan na lang ako nag, naka, ano, naka-attract ng virus. No? Huwag po kayo mag-alala. <laughs> hindi po COVID, no? Uh, gabing-gabi, sa nasa bahay naman, habang nag-aaral ako ng preaching, ay na ako si no? Ganon. Uh, tapos, Friday ng buong araw, talagang ano ako, masakit ang katawan ko. Anila, ano, wala naman akong lagnat. Pero grabe, clogged nose, nagluluha ako. Tapos, wala na. Talagang ano, halos hindi ko ta talaga matapos yung preaching ko eh. E, imaginein mo, mag-preach dapat ako ng Saturday, ng morning sa Nasugbo Church. So nagpaalam na ako nung ano, sabi ko, nung gabi, hindi ako makakapag-preach sa Saturday sa Nasugbo. So ang ginawa po namin, ni na lang nila yung preaching last Sunday ni Pastor Alvin, which is maganda naman yon na makita nila. No? Tapos, uh, ayun, nagkaroon pa ng problema sa sasakyan. So, naghanap pa kami ng masasakyan. Talagang, ano, 11 p.m. yan, naghanap kami ng sasakyan. At si Leia ay nakikinig doon. Nakikinig. Sabi niya, ah, sige, ako na lang magda-drive sa kanila. Imagine mo ninyo. Si Leia ang, ano, drive sa kanila papunta na nasugbo. At dahil si Leia ay may ah hahabulin na ah, business presentation, so kailangan maaga sila makauwi din. Kaya 11.30 ay papauwi na sila. So ganoon ka, ganun katindi po yun. At ano, tagumpay naman po kasi si Leia din po yung nag-closing nung, nung, ano, nung worship service doon at somehow ay na-encourage na pa yung, yung church members noon nang tungkol doon sa message nung last, no? So, kaya po medyo ano ko, ngongo ako, okay? So, ano nga ba yung Father's Heart? Okay, Father's Heart is a term that refers to the love and care of God for His children. Okay? Pag pinag-usapan po natin yan, huwag niyong imagine yung ibang father. Okay? Father's heart is God's heart. And it's, it refers to the love and care of God for His children. Father's heart is always reaching to those who are lost and separated from Him. So, yun yung Father's heart na pag-uusapan po natin. No? uh, Marahil, iba-iba yung kahulugan natin, yung meaning natin sa, sa Father, no? Nakadepende yon sa kinamulatan natin, kinalakihan natin sa mga tatay natin, di ba? May mga tatay na masyadong mahigpit, di ba? Disiplinarian, uh, authoritarian, no? Uh, ako, ginagamit ko yung kay Lee pag ano kami, pag hindi na siya sumusunod eh. Sino bang boss dito sa bahay na to? <laughs> Papaalala ko sa kanya. Ano? Ano ka ba? Ano ako? Yan, ganun lagi ano ko. So gumagamit ako ng authority, no? Ah, uh, masyadong mahigpit. Yung iba naman, lagang palo kagad, di ba? Malupit, no? May mga ama naman na hindi masyadong involved doon sa pagpapalaki ng mga anak kasi ay sa nanay na yan bahala. Ganun siya, no? Uh, may mga naging OFW na mga tatay, di ba? So, hindi sila masyadong na-involve sa pagpapalaki. So, may mga ganun. So, pag ikaw, kinamulatan mo yung ganun, medyo meron ka ng iniisip, ah, ang tatay ay ganito, ang ama ay ganito, di ba? Meron namang mga ama na playful, di ba? O yung palabiro sa mga anak nila, di ba? Parang magkaibigan lang sila, no? Naglalaro sila, nilalaro niya lagi, joke niya lagi yung mga, yung mga anak niya. At may mga ama naman na laging seryoso. Parang ganun ang feeling ng ama na yon. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng ano, tumawa sa kanila. Kailangan seryoso kasi baka hindi ako susundin nila. Parang ganyan. So may mga ganun na tatay, no? Lagi seryoso at parang laging galit. Kahit hindi naman galit, parang laging galit. May mga ganyang tatay. Uh, yung mga idea yan tungkol sa, sa mga ama ay nakaka-apekto yan sa pagkakilala naman natin o sa pananaw naman natin kung sino naman ang Father God. Okay? Nakaka-apekto talaga yon Kahit na kahit na hindi natin iniisip, pero naka-apekto talaga siya o nakakaapekto sa until now. Okay? Naalala ko, yung tatay ko, meron akong picture dyan, yan, no? sabi nila, para daw ako din to, edi eh, ano, nakatapos na siguro ko. No? Kung grade 1 ako umalis, grade 6, di ba? Umuwi siya. Parang ganon. So, may, ano, meron siyang na-miss at meron din kaming na-miss sa kanya. So, nung nag good na ulit siya, ay nag-assert siya ng authority niya. Yung, auto, yung pag-assert niya ng authority niya, ganito ang ginawa niya. Eh di, ano, di ba? Sino dito yung, ano, yung uh, nangungupit nung maliit pa kayo? Nangungupit. Nakakita ka ng limang piso kinuha mo, di ba? Tinahago mo kasi pambili ng candy, ganyan, di ba? O kaya naman, malaki-laki. Hindi ko alam kung hanggang ngayon ba nungungupit kayo. <laughs> Pero ganon. So sa amin noon, ganito, pag may nawawalang pera or may anything, may nasira, ganyan, syempre natatakot ka, di ba? Eh tapos nalaman. So ang gagawin ng tatay namin, tatanungin kung sino ang may gawa o kung sino kumuha, syempre natatakot. Natatakot, di ba? Walang nagsasabi ng totoo. Walang umaamin. Di ba? Eh ang tatay ko ang practice na ganito. Kapag ka walang nagsasabi sa inyo ng totoo, walang umamin, palo kayong lahat. Palo kayong lahat. Kaya naman ako, inisip ko kagad, parang unfair. Sino sa inyo magsasabi, unfair yun ah. Tas kamay. Unfair. Di ba dapat yung may kasalanan lang, ano di ba, ang papaluin, di ba? para unfair, di ba? Kaya naman, pagka pinapagalitan ako noon, na alam kong wala akong kasalanan, kung na napahalo ako, pero alam ko sa puso ko na wala akong kasalanan, grabe talaga, dinadamdam ko talaga yon. So kasi, unfair yon. Hindi sa tamang rule sa bahay, di ba? Kaya buti na lang, mag-isa lang yung anak ko. <laughs> di ba? So alam ko na, pag may nawawalang pera, siya yun. Di ba? <laughs> Kasi walang iba eh, di ba? <laughs> walang iba. Pero, ayun, wa walang ano, magsasabi ng totoo. Siya lang yun, kasi siya lang, wala siyang kapatid, di ba? So, somehow, sa akin, naka yun sa pagkilala ko naman sa Father God, di ba? Hindi ko alam kung ano mga experience ninyo, pero somehow, yun ang katotohanan niya, no? It really affects us. So, ang pananaw natin sa ating mga earthly fathers ay maaaring na apekto sa ating pananaw kung paano natin titingnan ang Diyos bilang ama natin. Pero isa po ang bagay na sigurado. Okay? Pakinggan niyo po ito. God's desire is that we know him as our father and experience his love, his care, his blessing and his purpose in us. Ang title po ng message natin ngayon ay Pursuing Us. Sabihin nyo nga, Pursuing Us. At ang scripture po natin ay Luke chapter 15. Okay. Ano ba ang ibig sabihin ng pursuing or pursuing us? So ang pursuing us here means running after or chasing someone in order to catch that someone in a persistent way. Yun na po ang meaning natin pag sinabing pursuing or pursuing us. Running after or chasing someone. Na-imagine ko dito yung ano, sino dito yung nakipaglaro sa maliit na bata? Yung alam toddler. Yung makulit na toddler. Okay? Nasubukan ko kasi yan eh. Di nakipaglaro ako, no? Kasi cute naman, di ba? Tapos, di ano, sobrang bibo, di ba? Ikot-ikot, aket akit sa'yo, di ba? Tapos, syempre ayaw mo na gusto mo lang tumigil sa paglalaro. Pero yung bata, ayaw niya pang tumigil. ba? Diba? Ayaw niya pang tumigil sa paglalaro. Akit pa rin siya. Sabi ko, tama na. Pahinga ka na. Ayaw pa rin. Ikot-ikot pa din. Wina, ano ka na, di ba? Ano ka na? Inaakitan ka na, nilalano ka na, tina, Ganon siya. Ikaw, ayaw mo na, pero yung bata na makulit, nakikipaglaro pa rin sa sa'yo, hinahabol ka pa rin, ayaw mo na, hinahabol ka pa rin. Nilalaro ka pa rin. So, ganun ang na-imagine ko nung inaaral ko tong pursuing us. Hindi ko alam kung totoo ba ito, no? Kunwari, ano, merong, ano, eroplano uh, aeroplano na fighter, di ba? Yung, o kaya naman yung, hindi ko alam eh, uh, yung missile, di ba? Nilalock in yon para yung titirahin niya, kahit saan pumunta yung aeroplano, pag nalock in yun, pag tinira na yon susunod yan susunod, kahit saan pumunta. Parang hindi ko alam kung ilang porsyento ba na tatatamaan na talaga yun. Di ba? Siguro pag magaling lang talagang ano, mag maneuver yung ano, yung piloto, pwede siya makaligtas doon. Pa parang ganun ang pursuing us. Hindi titigil. Makulit. So imagine ninyo, imagine ninyo, dito yung, kung yung nakikipaglaro na parang makulit, yung hindi tumitigil sa paghabol sa atin. Yung sobrang hindi tayo tinatantanan. Imagine ninyo na yon ang pagmamahal ng Father God, ng ating Diyos Ama sa langit. Nagkaroon ba ng ibang meaning o mas lumalim ba ang meaning ng Father's heart at ng preaching natin ngayon na pursuing us? The big idea in this message is this. When we say the Father's heart is, is, pursuing us, it means God's love and compassion is running after and chasing us, His children, in a persistent way so that we can experience His love, His salvation, His blessing, and His purpose. At yan po ang pag-usapan natin ngayong araw na to. Let's pray. Padegat, salamat po Lord sa araw na ito, Panginoon. Salamat sa marami mong blessing, Panginoon. Saiyamin at sa biyaya mo, Panginoon, sa amin. Kami ay narito, Panginoon. We really enjoy your presence kanina during our worship singing, Panginoon. Salamat Lord dahil nakita namin kung gaano ka, Panginoon, kadakila sa aming mga buhay bilang Father, bilang ama, Panginoon. Lord, na-highlight na namin kanina yung yung pagiging ama mo sa amin na ikaw ay napakabuti na Diyos ama sa aming mga buhay, Panginoon. And right now, Father God, hayaan mo na ma-enjoy pa namin ang presence mo at hayaan mo, Lord, na marinig ka namin sa aming tutunghayan na mga salita mo, Panginoon, upang ito, Lord, ang talagang magpabago ng aming mga pananaw tungkol sa pagiging father mo, Panginoon. At ito, Lord, yung magkos sa amin, Panginoon, na magmahal, Panginoon sa inyo, at mahalin din ng mga mahal mo, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos. Gamitin mo lang ang iyong lingkod na maging daluyan ng malinaw na mensahe mo, Panginoon. Ibukas mo, Lord, ang aming mga puso para maitindihan namin ng mas mainam, Panginoon, ang iyong mga salita. At magkos ito, Panginoon, ng action at result, Panginoon, sa amin. Salamat po, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. So, sa Luke 15, Meron pong tatlo na parables. Okay? Ano ang parable? Ang parable it is a simple story or storytelling used by Jesus to illustrate an important lesson. Kada isang parable ay merong one lesson na tinutumbok lang sa. So dito, tatlo. Tatlo diretso si Jesus, no? Tatlo magkakadikit. Okay? So, pag may parable, meron gustong turuan si Lord at meron siyang gustong ituro. So, sino kaya ang gustong turuan niya dito sa Luke chapter 15, sa tatlong parable na ito? At sino at ano ang gusto niyang ituro? Okay? So, sa Luke 15, 1 2, 3, ang salita ng Diyos na translation, ito pong sabi dito. Maraming maniningil ng buwis at iba pang mga itinuturing na makasalanan ang pumunta kay Jesus upang makinig sa kanya. Okay? So, mga itinuturing na makasalanan, di ba? Pumunta kay Jesus. Kaya nagreklamo ang mga pariseyo at mga tagapagturo ng kautusan. Okay? Sinabi nila, ang taong ito'y tumatanggap ng makasalanan at kumakain kasama nila. Diba? Iksabihin, previously nakita nila na nakikikain ni si Jesus kasama nila. Pero dito, ang, ang nakita nila, lumalapit sa kanya. Kasama niya. Nakikisalamuha si Jesus. Ang taong ito, sabi ng mga pariseyo, ang taong ito'y tumatanggap ng mga makasalanan at kumakain kasama nila. Okay? From there, kaya tuhan sila ni Jesus. Ibig sabihin, merong gustong ituro kay si, si Lord sa kanila at meron siyang gustong ituro. So gusto ni Jesus na turuan ng mga tao, especially yung mga pariseyo at teachers of the law, na naghahanap ng mali sa ginagawa ni Jesus. Sunod sila ng sunod. Di ba? Naghahanap talaga sila ng mali kay Jesus, ng kilos niya at ituturo niya. No? Anong ginawa ni Jesus? Anong nakita nilang mali ba? Okay? Ang mali kasi na nakikita ng mga pariseyo at teachers of the law na ginagawa ni Jesus, kasama niyang kumakain yung mga tax collectors at sinners. Grabe, di ba? Mali pala yun. <laughs> mali pa talaga yun. Okay? Yun yung gusto patunayan sa kanya ni Jesus na hindi yun mali. Okay? Ang tawag na mga pariseyo sa tax collectors at mga katulad nila ay sinners and outcasts. Okay? Hindi singer, ha? sinners and outcasts. This sinners and outcasts refers to truly evil people. Oh, hindi sila pinaratangan lang, oh, truly evil people talaga, okay? Or to those who did not follow the law of Moses as interpreted by the Pharisees. Hindi talaga sila sumusunod sa kautosan. Okay? Sila yung mga sinners and outcasts. Okay? The term sinners and outcasts was commonly used of tax collectors, adulterers, robbers, and the like. At kasama sila ni Jesus. Kumakain pa, okay? Ang sinasabi ng law na interpreted ng ng mga Pharisees to eat with such people is a sign of friendship and acceptance. Kaya sinasabi nila itong taong to, nakikikain sa mga makasalanan. Dapat hindi. Yun ang sinasabi ng mga Pharisees. E eh, ito yung gustong ituro ni Jesus. Para turuan sila ng mahalagang katuruan, kinentuhan sila ni Jesus ng three na series na parables. Unang parable, the parable of the sheep. Okay? Nawawalang, the, the parable of the lost sheep. Nawawalang barko. <laughs> sheep, tupa. Okay? Basahin ko. look uh, Luke 15, 4 to 7. Kung kayo ay may isang daan na tupa at nawala ang isa, sabi ni Jesus, ano ang gagawin ninyo? Hindi ba't iiwan ninyo ang 99 sa pastulan hatahanapin ang nawawala hanggang makita ninyo? At kapag nakita na ninyo, masaya ninyong, masaya ninyo itong papasanin pa uwi. Pagkatapos, tatawagin ninyo ang inyong mga kaibigan at kapitbahay ninyo at sasabihin sa kanila, makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang nawawala kong tupa. At sinabi ni Jesus, ganoon din sa langit. Masayang-masaya sila roon dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa sa 99 na matuwid na hindi nangangailangan magsisi. So yung makasalanan kinumpir sa tupa. Sa isang tupang na wala. Yung, yung matuwid, yung walang kasalanan, kinumpir sa 99. Okay? Meron bang walang kasalanan? <laughs> okay? Tapos, hindi pa doon natapos si Jesus. Aba, hindi pa nakontento si Jesus. May parable number two. The parable of the lost coin sa verses 10 to, ay, 8 to 10. Halimbawa naman, ipinagpatuloy pa ni Jesus, may isang babaeng may sampung salap, salaping pilak at nawala ang isa. Hindi ba sisindihan niya ang ilaw? Wawalisan ang bahay at hahanapin mabuti ang nawawalang salapi hanggang sa makita niya ito? Kayo ba? pag may gumulong na piso sa ilalim ng kama, kasi <laughs> oh, sige, 10 <Ten> pesos. Ano? <laughs> ano? Hahanapin niyo ba? Oh, dito. Kasi ang sabi dito, yung sampung kusing, parang 10 days wage din yata ito eh. Hindi ko alam eh. Parang ganun yata. 10 days wage. Okay. So parang one day wage yung nahulog. Di ba? Parang ganun sa, So hahanapin niyo yung ano, 600 pesos. Di ba? Nawala eh. Di ba? Panagaw na pag basic ang pay mo. Okay. So, at hahanapin mabuti ang nawawalang salapi hanggang makita niya ito. Pagkatapos, tatawagin niya ang mga kaibigan at kapitbahay niya at sasabihin sa kanila, makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang nawawala kong salapi. At sinabi ni Jesus, ganun din sa langit, masayang-masaya ang mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisi. Parang tinatamaan na yung mga pariseyo. Eh. Diba? Ba't di kayo masaya? Diba? Magsisisi itong mga ito. Diba? Yung siguro sinasabi ni Jesus eh. Hindi pa. Hindi pa tapos si Jesus. May parable number three. Eh, ito, expanded version. Okay? The parable of the lost son. Ito yung the prodigal son. No? The parable of the lost son. Verses 11 to 24. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang pagkikwento take deep breath muna. <laughs> okay. May isang ama na may dalawang anak na lalaki. Okay, kanina, sampu. Tapos isandaan, sampu. Ngayon, dalawa na lang. Okay. Sinabi ng bunso sa kanyang ama, Ama, ibigay mo na sa akin ang bahaging mamanahin ko. Kaya hinati ng ama, ang ari-arian niya sa dalawa niyang anak. Ang dali na magkausap ng tatay, di ba? Umiling lang, hati, bigay mo na sa akin yung mana okay. Ganun lang, di ba? Ang bait naman ng tatay, no? Kaya natin ng ama ang ari-arian niya sa dalawa niyang anak. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang lahat ng minanan niya at pumunta sa malayong bayan. E, Ay, grabing sama, no? <laughs> Pagkatapos yung kunin, pinagbili, di ba? Yung mamanahin, yung minanan niya. At pumunta siya sa malayong bayan. Doon, ginastos ang lahat sa walang kwentang pamumuhay. Anong klasing ano anong klasing tata to? Anak. Grabe, di ba? Ang sama, di ba? Ang sama nitong anak na to. Doon na ginastos ang lahat ng walang kwentang sa walang kwentang pamumuhay. Nung maubos na ang pera niya, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing iyon at naghirap siya. Kaya namasukan sa bilang tagapag-alaga ng baboy sa isang taga roon. Sa tindi ng kanyang gutom, parang gusto na niyang kainin kahit pagkain ng mga baboy dahil walang nagbibigay sa kanya ng makakain. Iksibihin, sobrang hirap, sobrang tagutom. Nang mapag-isip niya ang lahat, sinabi niya sa kanyang sarili, sa amin, kahit ang mga utusan ng aking ama ay may sapat na pagkain at sobra pa. Pero ako dito, halos mamatay na sa gutong. Naisip niya. Verses, verse 18. Babalik na lang ako sa amin at sasabihin ko sa aking ama, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi ako karapat dapat na tawaging anak ninyo. Gawin ninyo na lang akong isa sa mga utusan ninyo. Yun ang naisip niyang dialogue. Hihingi ako natawad, may drama ako sa dulo. <laughs> gawin niyo na lang akong katulong. Gawin niyo na lang akong alila. Gawin niyo na lang akong boy. Tanggapin niyo lang ako. Patawarin niyo na ako. So, yun yung naiisip niya. Kaya, verse 20, kaya bumalik siya sa kanyang ama. Malayo pa at natanaw na siya ng kanyang ama. At naawa ito sa kanya siguro gulagulanit, no? Yagit-yagit siguro ang itsura niya. Naawa ito sa kanya, kaya patakbo siya ito, siya nitong sinalubong, niyakap at hinalikan. Grabe siguro, no? Ang baho siguro niya, di ba? Pero sinalubong sa hinalikan, niyakap. Sinabi ng anak sa kanya, sa kanyang ama, Ama, Nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi ako karapat dapat tawaging anak ninyo. Hindi pa natapos ang dialogue niya. Verse 22. Pero tinawag ng ama ang mga utusan niya. Madali. Dalin nyo dito ang pinakamagandang damit at bisan siya. Lagyan ninyo ng singsing -sing ang daliri niya at suotan ninyo ng sandalyas ang paan niya. At kumuha kayo ng batang baka na pinataba natin at katahin ninyo. Magdiwang tayo. Dahil ang anak ko na akala ko ipatay na ay bumalik na buhay. Nawala sa pero muling nakita. Kaya nagsimula silang magdiwang. Kahit na iba-iba yung kwento nitong tatlong parables, pare-pareho ang lesson ng tatlong parables po na ito. Let me share to you the three points of these parables. Number one, the point. We are all lost and need to be found tayong lahat ay nawala at kailangan natin makita ulit tayong lahat ay naligaw nawala at nagkasala sa Diyos Ama yun ang katotohanan yung mga pharisees ang akala lang nila yung mga tax collectors lang and the likes sila lang ang naligaw ang nawala ang nagkasala pero ang katotohanan kahit sila ay nagkasala din. Siguro dahil hindi nila nakikita. Kasi ang tinitingnan nila, basta sumusunod tayo sa kautusan ni Moses, yun ang tama, yun ang righteous. Pag hindi sumusunod, walang karapatan sa kaharian ng Diyos. Ganun ang naiisip nila. So tayo, kahit na Christian tayo, hindi tayo pwede magmalaki. Ay, ano kami, banal kami. Kami lang ang holy, ha? Yung ibang church dyan, hindi masyadong holy yan. <laughs> o kaya yung mga tao dyan, ii. E", di ba? Ay, makasalanan sila. Huwag tayong makasalamuha. Maling-mali sa tinuturo ni Jesus, di ba? Kagaya ng lost sheep. Nung naligaw yung lost sheep, iniwan ng pastol ang 99 sa pastulan para hanapin ang isang naligaw na tupa. Naalala ko, yung pagkakilala ko sa tatay ko, unfair ah. Dito parang unfair. Sa 99 na tupa, na iniwanan sila dahil dun sa isa na nawawala, na naligaw. Eh ang mga tupa, ano lang naman yan eh. Yung, yung nalikuran ng sinusundan nila, yun lang naman ang susundan nila eh. Naligaw pa. Di ba? Naligaw pa. Di ba parang, ano ba tong tupa na to? <laughs> <laughs> 'Di ba? Pero iniwanan ng shepherd yung 99 para hanapin ang isang naliligaw. Pero you know what? Yung shepherd hindi unfair. Alam niyo kung bakit? Saan na iniwan? Sa pastulan. Hindi naman iniwan sa ano'y kung saan lang eh. Iniwan sa pastulan. May pagkain, may tubig, safe na lugar. Green. Doon iniwan ang 99. So hindi unfair na hanapin yung nag-iisang tupa na nawala. Ganon din sa atin. Di ba? Hindi unfair si Lord, ang Diyos Ama natin. Di ba? Kagaya na isang kusing na nawala. Kahit may sum namang natira, ano ba yun? Grabe naman, no? Greed greedy naman masyado eh, di ba? Pwede namang yung katulong na lang magwalis at sa kanya na lang, di ba? Parang di ba? Kailangan hanapin ba eh, no? Nag-ilaw pa, nagwalis pa, ah, when nalinisan yung bahay, di ba? Dahil sa isang kusing. Pero, parang unreasonable, no? Isang kusing. Di ba? Nagsundi pa ng oil, di ba? Ganun siya. Parang ganun. Pero, hindi siya unfair eh, Di ba? Tama lang nagawin yun. Di ba? Kasi one day, ano yun? One day earned. Now, punta tayo sa lost son. Hindi siya nawala o naligaw. Ito kakaiba. Hindi siya nawala. Nakagaya ng coin. Hindi siya naligaw. Nakagaya ng tupa. Yung lost son, kaya siya naging lost, sa sa yung ano eh, nagpakasama eh. Siya yung umalis eh, di ba? Eh, ito talaga matindi. Lord, eh, hindi pwede talaga yan. Unfair talaga yan. Patawarin, di ba, ng tatay. Siya umalis, di ba? <laughs> Napansin ninyo? Tayo din, ganun sa buhay natin eh. Tayong lumalayo kay Lord eh, di ba? Yung mga tao, ganun din eh. Lumalayo kay Lord. Minsan, sineran mo na. Ayaw nila. O tayo rin, bago tayo naging kristyano siguro, gano'n siguro tayo katagal, naniligawan, ng mga nag-share sa atin ng gospel, di ba? Yung iba nga, lumalayo pa talaga, di ba? Nasa church na, Christian na, lumalayo pa kay Lord. Maraming ganyan ng mga tao, di ba? Pero pinatawad pa rin tayo ng Panginoon. Unfair ba si Lord? Hindi. Lord, thank you. Pinatawad mo kami. Thank you, Lord. Inaccept mo kami. Tinanggap mo kami. 'Di ba? Nilagyan, 'di ba? Nilagyan ng singsing, -sing, nilagyan ng sandals, binihisan ng bago. Ano bang ano bang deserve na dapat nung ano, nung at lost son? Eh deserve niya lang talagang maging boy na lang. Pero hindi. Itinuring pa rin siyang brand new na son. Dati siya nawala, dati siya parang patay na, bumalik. 'Di ba? So ganon katindi ang pagmamahal ng Ama na ito. At ganyan po ang pagmamahal sa atin ng Father God natin. It doesn't matter kung ano ang ipapangako ng anak na ito. Hindi na nga natapos yung drama na di ba? Di ba? Ama, pwede naman akong boy na lang. Para, wala nang ganun. Kumingi ng tawad, pinatawad ka agad, celebrate na tayo. Ganon, kamapagmahal ang Diyos natin. Hindi na kailangang, Lord, ano, ano, uh, magpakahirap ako dun sa ano, sa kalsada, magpapalo ako ng likod ko para tanggapin mo ako, Lord. Walang ganon kay Lord. Lord, pwede bang ano, sige, uh, nadasal na lang ako ng maraming beses. Akit ako sa bundok para ano, Lord, patawarin mo ko para tanggapin mo ko. walang ganun si Lord, uh, ano, pwede ba ako, Lord, ano, ano, lumakad ako ng paluhod galing doon sa entrance papunta sa altar, di ba? Walang ganun kay Lord. Hindi nire-require. Ang manunumbalik, maghumingi humingi ka ng tawad sa Diyos, tatanggapin tayo. Ganon ang Father God natin. Sino dito ang ano, pinurusahan ng mga tatay nila na ano, kailangan pang lumuhod sa asin, sa munggo, humarap sa wall na nakatalikod, mga ganyan, di ba? May mga ganyan tayong ama. Di ba? Kailangan, ano. Meron namang restitution na tinatawag. Meron talagang uh, pagbabayaran tayo sa mga mali nating nagawa noon. Pero grace talaga ni Lord, malalagpasan natin, malalagpasan yon. Kung hindi tayo makakilala sa Panginoon, mas mahirap ang haharapin natin. Pero dahil nakakilala nakakilala tayo sa Panginoon, yung pagbabayad na natin ng mga nagawa nating mali noon, mas magiging magaan na. Kasi kasama natin ang Panginoon. At 'yan ang hindi maintindihan ng mga pariseo. Hindi nila matanggap. Lord, ay itong taong 'to nakikisama pa sa mga makasalanan. Makasalanan na nga sila eh, bound to hell na sila eh. Pero bakit nakikisama pa? Alam kasi ni Jesus ang pinapagawa sa kanya ng kanyang Ama sa Langit. Isaiah 53, 6 Tayong lahat ay parang mga tupang na ligaw. Bawat isa sa atin ay gumawa ng nais nating gawin. We are all lost, pero Romans 3, 23, 24 For all have seen and fall short of the glory of God and all are justified freely by his grace through the redemption that came by Jesus Christ. We are all sinners pero kailangan natin ng tagapagligtas. Hindi lang yung mga tax collectors and considered sinners. Lahat tayo kailangan natin ng na tagapagligtas. Kailangan natin si Jesus sa buhay natin. Alam ni Jesus ang kanyang misyon sa mundo. Alam ni Jesus ang kanyang pakay sa mga makasalanan. Kaya siya nakikisalamuha sa mga makasalanan. Hindi para gawin ang kanilang ginagawa, kundi para abutin sila mula sa kasalanan, papunta sa kapatawanan, mula sa kadiliman, papunta sa liwanag. Ganun ang alam ni Jesus na gagawin niya. Kaya naman, itinuloy pa ni Jesus ang parabol ng lost son. Actually, hindi pa doon nagwawa nag kasi. Sa Luke 15, 25-31, nagreklamo, hindi ko na po nagreklamo naman yung panganay na anak. Ang reklamo niya, ang sama niyang kapatid ko eh. Bakit nung pa tinanggap ulit? Wala na siyang mana eh. Considered patay na nga siya eh. Bakit pa siya pinag-celebrate pa? At tinanggap pa ulit ng tatay. Ang sabi ng tatay, sabi ng tatay sa kanya, Anak, lagi kitang kasama at lahat ng akin ay sayo na. Ang magsaya at magalak ay kailangan sapagkat ang kapatid mong ito ay namatay at muling nabuhay. sa ay nawala at natagpuan. So napaka-clear po ng message. God sent, number two na point, God sent His Son to seek and save the lost. Sa lost sheep, si Jesus ang shepherd na humanap sa naligaw na tupa at ipinamalita niya pa ito. Imagine ninyo, no? Uh, isa, isa lang na makakilala sa Panginoon, buong kalangitan, nagsiselebrate. Sa Lost Coin, ganun din. Si Jesus ang naghanap kumuha ng ilaw, nagwalis para makita ang isang kusing na nawala at ipinamalita ito. Hindi nga lang kumuha si Jesus ng ilaw eh. Siya mismo ang ilaw. Hindi lang siya nagwalis. Siya mismo ang naglinis. Siya mismo ang tagapaglinis o siya mismo ang panglinis. Sa lost son, si Jesus ang ama na nagpatawad, tumanggap, nagbihis at nagpa-celebrate dahil bumalik na ang nagkasalang anak. Si Jesus ang pinadala ng Ama para hanapin, tumanggap, magpatawad at magligtas sa mga makasalanang nagbabalik sa Kanya. Luke 19.10 For the Son of Man came to seek and to save the lost. Kaya alam ni Jesus ang pinagagawa sa Kanya ng Ama Niya. Last point. Number three. The Father God is delighted when sinners return to Him. Sa lost sheep, sabi po dyan sa verses 5 to 7, at kapag nakita na ninyo, masaya ninyo itong papasanin pa uwi yung lost sheep. Pagkatapos, tatawagin ninyo ang inyong mga kaibigan at kapitbahay ninyo at sasabihin sa kanila, makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang nawawala kong tupa. At sinabi ni Jesus, ganun din sa langit, masayang masaya sila roon dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa sa 99 na matuwid na hindi nangangailangan magsisi. Sa Lost Coin naman, verses 9 and 10. Pagkatapos, tatawagin niya ang mga kaibigan at kapitbahay niya at sasabihan sa kanila, sasabihin sa kanila, makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang nawawala kong salapi. At sinabi ni Jesus, ganoon din sa langit, masayang masaya ang mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisi. And then, the lost son, verses 22 hanggang 24, pero tinawag ng ama ang utusan niya, madali, dalhin ninyo rito ang pinakamagandang damit at bisan siya, lagyan ninyo ng singsing ang daliri niya at suutan ninyo ng sandalyas ang mga paan niya, at kumuha kayo ng batang baka na pinataba natin at katayin ninyo. Magdiwang tayo dahil ang anak ko na akala ko'y patay na ay bumalik na buhay. Nawala sa pero muling nakita. Kaya nagsimula silang magdiwang. Kung ang kalangitan ay nagse-celebrate. kung ang shepherd ay nagse-celebrate. Na natagpuan niya na, nakita niya na yung lost sheep. Kung yung babae na may sampung kusing pa, na na, na may siyam na kusing pa, na walang isa, hinanap niya pa. Pagkatapos nun, tuwang-tuwa siya, nagpa-celebrate pa siya. Even yung ama na sobrang sama ng anak niya, pero humingi ng tawad at nagbalik ay pinatawad at nagpa-celebrate pa. Kung ang Diyos ay nagsa-celebrate at ang kalangitan ay nagsa dapat ganun din tayo. That's the point of the story. Hindi tayo yung pariseyo. Huwag tayo maging pariseyo. In conclusion, the Father's heart is pursuing us God's love and compassion, ito po yung uh, main idea. God's love and compassion is running after and chasing us in a persistent way so that we can experience His love, His salvation, His blessing, and His purpose. Minsan sa ating buhay, tayo ay naligaw. O from time to time, tayo ay naliligaw. Ang tanong po, are we Running. Are you running away from God or are you running closer to God? Ang Ang pinakamaganda po na direksyon natin ay papalapit sa Dios. Kaso minsan, masado ka nang nahihiya. Kay Lord, kasi paulit-ulit yung yung lost mo yung ikaw na nawawala, naliligaw ka lagi. Pero sa lesson natin ngayon, paghingi lang ng tawad, okay na kay Lord. Pero siyempre, kailangan nag tayo. That is why, talagang ano, napakahalaga ng ginagawa natin dito sa church. Marami tayong opportunities na bumalik kay Lord. Marami tayong opportunities to grow gawin lang natin. Mag-grow lang talaga tayo. Tandaan natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos na ang puso niya ay hinahanap at hinahabol-habol tayo. Ganyan niya tayo kamahal, kaya lumapit lang tayo sa Kanya at mahalin din natin siya. Ang pinakaunang expression natin ng pagmamahal sa Diyos, yung ano, kasi ang Diyos ang unang nagmahal sa atin, di ba? Pero we reciprocate. Sinusuklian natin. Hindi natin kayang pantayan, pero ganun dapat ang pagtugon natin sa pagmamahal ng Diyos. Mamahalin din natin siya. At hindi uh, hindi pangunahin sa expression ng pagmamahal natin, yung pag-awit natin, pagbibigay natin ng tithes offering, okay naman siya. O kaya naman, gamitin natin yung talent natin, okay naman siya. Pero hindi yun ang primary na pwede natin gawin. Ang primary na pwede natin gawin, mga kapatid, sundin natin ang kalooban niya. Sana natin may kita yun sa Bible. We respond kapag tayong nabasa na utos na we respond to that. Hindi tayo pariseyo na iba yung interpretation natin. Open dapat tayo sa salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos, merong pinagagawa sa atin. We are open. Okay? Kunari, sinabi sa atin, laging preaching sa atin to, di ba? Na mag-disciple tayo, di ba? We respond. Dapat tutugon tayo, di ba? Kunari, uh, maraming paraan, privileges and opportunities para sundin si Lord, di ba? Para express natin yung pagmamahal natin sa Kanya. Example, yung ano, third Sunday na meet and greet natin. Di ba? First Sunday pa lang, in-announce na kagad natin yung meet and greet. Why? Eh, para sa, para sa atin, ang pinakamahalaga, yung iwan yung 99 eh. Para doon sa isa. Na ship, di ba? Na nawala. Mahalaga yung coin eh. Kahit isa lang yun eh. Di ba? Kahit gano'n pa kasama yung sun eh, na lumayas eh. Mahal ni Lord eh. So yung meet and greet, isang paraan lang siya ng pag-respond natin. Nilista na doon, pinadala ko na sa GC natin ng mga first, ano, ng first gen tsaka ng, ng Uh, di group leaders names uh, kung kailan sino yung ano guest natin sino ang nag-invite Ganon sa so pag nakita nyo na sa GC natin tingnan ko nga o baka meron ako ditong ano di group member oy meron ano guest si ganito di group member ko yan oy ako mismo may guest nakalimutan ko na <laughs> kailangan i-follow up yon Okay? I-follow up natin yun. Mag-iilaw talaga tayo eh. Di ba? Kailangan talagang hanapin eh. Yun ang mga paraan natin to respond sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Di ba? And then, pag naandito na, paano? Paano natin ipapakita ang mahalaga yun? Mahalaga ang kaluluwa. Ibatiin e, talaga natin. Di ba? Tanungin talaga natin sila. Kamusta na po kayo? Ano, encourage natin sila, magpatuloy po kayo. Kasi may plano sa inyo si Lord. Kung ready siya na makilala si, si Lord, i-share talaga natin ang gospel. Kung hindi natin kaya, magpaki, ipakilala natin sa iba para marami din siyang kakilala. Ganun, asikasuhin yung mga lost, lost coin, lost ship, lost son. Ganun po kausap, kausapin dapat. Kasi hindi po tayo parisis. Tayo po ay mga anak ng Diyos. Tayo po ay mga kinahabagan ng Diyos. Tayo po ang mga tumanggap at kumilala sa Panginoon bilang Panginoon Tagapagligtas. Kung paano natin tanggap yun, kailangan din ng mga tao, kaya kailangan din natin silang ishare. As a child of God, Are you also delighted as the Father did when a sinner repents and returns to Him? Dapat tayo rin ay natutuwa na may mga kaluluwa. Dapat talagang iniisip natin sila. Minamahal din ba natin ang mga kaluluwang mahal ng Diyos? Mahal din ba natin sila? Are we also running after them or chasing them persistently? Or, okay na to Lord eh. May trabaho ako, busy. Sunday na lang ako. ba? Diba? May effort. Dapat, kuha kayo ng ilaw. Diba? Walisan. Hanapin talaga yung lost sheep. May effort talaga tayo nagagawin. Hindi nga lang nilagay eh. Ano? Yung lost sheep dyan. Meron akong picture na nilagay. Na inaabot nung sheep. Ay, nung ano, shepherd. Yung sheep. Kasi nasa bangin. Ginagamit na yung tungkod na mikalawit para kalawitin sa leeg. Hindi talaga madali. May effort talaga tayo nagagawin. Pero dapat tayo ang unang nagmamahal sa mga kaluluwa kasi una tayong minahal ng Diyos. I pray that, that as our Father in Heaven pursues us with His love and compassion, may we all respond with humility, love, worship, and obedience. Manalangin po tayo. Father God, maraming salamat po Lord sa inyong mensahe ngayon sa amin, Panginoon. Na lahat kami ay mga nawala, nagkasala, napalayo, Panginoon, sa inyo. At kami, Lord, nakakailangan ng tagapagligtas ng Panginoon sa aming buhay, Panginoon. Kailangan ka namin, Panginoon, sa aming mga buhay. Kailangan ka na mga kaluluwa na hindi pa Lord nakakilala, Panginoon, sa inyo. And we are here as a church nag enjoy ng presence mo. Yet, marami pa kami na mga kaibigan kakilala, Panginoon, na hindi ka man lang nila nakilala, Panginoon. Somehow, nakapagparamdam na kami sa kanila, Paginoon, na-invite namin sila sa church, minsan, pumunta naman sila, pero minsan, tumigil na sila, Lord. Yung iba naman, wala kaming opportunity, minsan, natatakot kami, o minsan naman, Lord, busy kasi kami. Pero, Lord, inaalala namin kung gaano mo kamahal ang mga tao, Paginoon. Just like you did to us, Panginoon. Sobrang mahal mo kami na kailangan pang ipadala ang Panginoong Yesus para mamatay para sa amin. Salamat po, Lord, dahil nakilala namin ng Panginoong Yesus sa aming mga buhay. at salamat po, Panginoon. Ayaw naming mawala ng kabuluhan ito sa aming mga buhay, Panginoon. Kaya naman hayaan mo na ipagpatuloy namin na ipakita din yung pagmamahal mo sa mga taong nangangailangan ng pagmamahal yung mga taong na lost, Panginoon, gamitin mo kami, Panginoon, upang akayin sila pabalik sa inyo, Panginoon, upang sila rin ay mag-enjoy ng presence mo at sila rin, Panginoon, ay mag- mag- share din ng pagmamahal mo, Lord, sa iba, and so on, and so forth. And that is how yung church grows. At gano'n mo kami, Lord. Yun ang plano mo, Lord, sa amin. Kung paano kami magpapalaganap ng iyong ebanghelyo, ng good news, ng kaligtasan, Panginoon. Lord, gamitin mo kami, Panginoon. Maaring somehow busy kami, Panginoon, sa aming mga earthly business, Panginoon. Pero tulungan mo kami, Panginoon, na magtakda ng oras, magbigay ng energy, maging passionate and committed, Panginoon, sa pag-share ng iyong kaputihan at pag-ibig, Panginoon, sa iba. Maraming salamat po, O Diyos. Alam namin na ang message na ito ay malaking bahagi, Panginoon, sa amin. At marami pa kami, Panginoon, ngayong Preaching Series, ngayong March, Panginoon, marami pa kaming pag-uusapan, marami pa kaming uh, maririnig ng tungkol sa Father's Heart, Panginoon. haya mo lang na mag-grow pa kami deeper and higher, Panginoon, sa aming commitment, Panginoon, sa inyo. Hayaan mo lang na ang pagmamahal namin, Panginoon, sa inyo at pagmamahal namin sa mga tao ay lalo pang mag-grow, Panginoon, as we grow sa aming pananampalataya. Maraming salamat po, O Diyos. Binabalik namin ang lahat ng papulit na walhati Panginoon sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon naman po.